Dito ka na muna, kunin mo to. Please, huwag tayo dito eh. Dito! Yon, what's up mga kabalen? Joby Abarso po ng Kabalen Hoops. At syempre, nandito tayo ngayon para suportahan si Coach Governor Dennis Delta Pineda at ang buong team ng Pampanga Giant Lanterns sa laban nila sa semifinals. Laban naman sa team ng Nueva Ecija Rice Vanguards, mga idol. Tara, punta tayo at panoorin natin ang malupit na semifinals ngayong araw na ito. Ano pa tayong mga kabalen? Bagsak mepa. Bagsak mepa, kabalen. Bagsak mepa. Bagsak mepa. Yon! Bagsak mepa, mga kabalen! MPBL North Division Rivalry continues, mga idol. Team Nueva Ecija Rice Vanguards laban naman sa team ng Pampanga Giant Lanterns. Semifinals ng North Division, mga idol. Yes, mga kabalen, parang Alaska at Ginebra sa PBA noon, mga idol. Siyempre, big shoutout sa ating boss coach, Gov Dennis Delta Pineda. Grabing init nga ng laban na ito, mga idol. Kaya, yung crowd ng Team Nueva Ecija at Team Pampanga Giant Lanterns talagang naglalaban. Hindi pa nga nag-uumpisa yung basketball game, mga idol, maingay na sa San Juan Gym, mga idol. Kaya pinapasabi po ni Coach Governor Dennis Delta Pineda sa ating lahat ng mga kabalen, maraming salamat po sa suporta nyo at effort sa panonood ng live sa Facebook man, sa mismong venue at syempre sa YouTube channel ng MPBL. Suporta na rin sa team ng Pampanga Giant Lanterns, mga idol. Bagsak mepa! Pero sa Game 1 na ito, mga idol, inuwi natin yung tagumpay. At yung Game 2, gagawin sa October 30 naman, dyan sa Brensigiao Convention Center. Kung ano po yung ingay at suporta ng mga Kapampangan sa mga away game natin, mga idol, sana sa mismong home court game, mas maingay pa tayo, mga kabalen. Pamagsak tayong tunay suporta kay team ng Pampanga Giant Lanterns at kang Coach Governor Dennis Delta Pineda, mga kabalen. Bagsak mepa! Giant lanterns
ating ini-simbolo ng Pampanga Giant Lantern. Thank you. Masakit sa tubig. Hey, Kong! Birthday gift! Kong! Siyempre po.